Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalina at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitahan mga kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007, taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs, as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide hyper-local news stories
and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation. And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment and digital mobile news gathering system, the studio and master control rooms, switchers, studio to transmitter link, layout servers, and the antenna system. But while the shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box, while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ni na Scott Iska ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katatalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Salamat. mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan.
Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Dispongaldo kabalen. Malyari mo na lang albende ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli dareng ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, mantabe na ka Kenny. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 4,500 toneladang hazardous waste na kolekta sa Central Luzon simula noong July 2020. Isa pang water concessionaire gustong papasukin sa Angeles City dahil sa poor service ng Prime Water ACWD. Zumba sessions, life sharing, naging libangan ng mga COVID-19 patients habang nagpapagaling. At Pampanga, balak gawing modelo ng BIR sa excise tax collection sa Central Luzon. Maya Pabegi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna tinutukang balita ng CLTV News. Isa sa mga malaking problemang hatid ng COVID-19 pandemic ay ang mga hazardous waste tulad na lamang ng mga gamit na face mask at gloves. Dito sa gitnang Luzon, umabot na sa 4,500 tons ng pandemic waste ang nakolekta. Kaya naman ang Department of Environment and Natural Resources nananawagan sa taong bayan kaugnay ng tamang disposal ng mga basura. Makasama natin ngayon si Rainiel Pawid para sa karagdagan pang detalye. Rainiel.
Tama nga dyan, Nicolette, no, nananawagan nga yung DNR o Department of Environment and Natural Resources sa ating mga karehiyon dito sa gitnang Luzon para sa tamang pagtatapon nito nga mga gamit na gloves, face mask at pati na face shield. Dahil nito nga July 2020 hanggang sa kasalukuyan ay nakakolekta na raw ng 4,500 tons ng pandemic waste nga dito sa ating rehiyon. Ayon sa DNR, malaking ang posibilidad na makasama ito or mawala yung sinasabi nga nilang na level ng security dito sa bilang ng mga aquatic pati na ng mga terrestrial animal pati na rin doon sa kanilang natural habitat. So hindi ko nanawagan rin sila sa iyo napatas yung property management. Ngayon sa bawat household paglaan ng stingin o tapunan ng mga gamit na face shield pati na gloves at lagyan ito ng label na household hazardous waste bago ibigay ay magkakaroon agad sila ng ideya na ay isang hazardous waste at daraan sa isang treatment. Ngayon pagtatapon o hindi tamang pagtatapon ng basura o hazardous waste ay punishable o maaari kang maparusahan sa ilalim ng Republic Act 6969 o yung Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act 19 na panawagan ng DNR sa bawat LGU na i-implementa o magkaroon ng proper waste disposal management plan ngayong panahon ng pandemya. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nagbabalita. Maliban sa kinitang pera mula sa 10 araw na pagtatrabaho sa ilalim ng tupad program ng Department of Labor and Employment, susuportahan din ng Tarlac City Government ang mga benepisyaryo upang makapagsimula ng maliit na negosyo. Hangad kasi ng LGU na makabangon mula sa dagok ng COVID-19 pandemic ang mga apektadong Tarlakenyo sa pamamagitan ng pagpapalakas sa sektor ng micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Nitong June 9 natanggap na ng tupad beneficiary na si Cecilia ang kanyang 4,200 pesos na sahod mula sa 10 araw na pakikibahagi sa paglilinis ng mga kalsada sa Tarlac City. Anya, naging matumal ang ani sa bukid ng kanyang asawa kung kaya't kinakailangan niya ring magbanat ng buto para sa pang-araw-araw nilang gastusin. Wala, naapektuhan din po, sir. Kasi mga iba po, namamatay din po yung mga palay. Ang nakuhang sahod nais palaguin ni Cecilia para makapagsimula ng maliit na negosyo. Balak niyang magtinda ng balut sa kanilang lugar upang kahit papaano'y tumubo ang kanyang kinita. Balak ko lang po, sir, yung pagtitinda po sana ng balut, ganun po, tsaka yung pagbabarbecue po. Isa lamang si Cecilia sa 421 tupad beneficiaries ng syudad. Ayon kay Tarlac City Mayor Christy Angeles, hindi sa sahod sa tupad natatapos ang tulong na ipapaabot ng LGU dahil tuturuan din ng mga benepisyaryo ng financial literacy para sa tamang paghawak at pagpapalago ng kanilang kinita. Malaking bagay ito, makakapagmunting negosyo sila, kahit paano maibibili nila yung pangangailangan ng pamilya nila sa pinagpawisan at pinagtrabahuhan nilang pamamaraan. Suportado rin ng alkalde ang mga umuusbong na maliliit na negosyo sa syudad na malaking bagay para sa kanilang economic bounce back o pagsigla ng ekonomiya na naapektuhan dahil sa COVID-19 pandemic. Ito yung mga maliliit na kababayan natin, may munting negosyo, may maliit na puhunan na kailangan nating matulungan ngayong panahon din ng pandemya. Sa pagbisita ni Senator Joel Villanueva sa Tarlac City, ginarantyahan niya ang pagpapatuloy ng tupad program ng DOLE na kanila nang inaasikaso sa Senado. Layo ng senador na isabatas ang naturang programa. We wanted to institutionalize itong tupad na sabi ko nga ho kanina para kahit sino pang pamahalaan, gobyerno ang pumalit, yung tupad program will continue to go on, maging batas na po yan. At nakita natin kasi yung laki ng tulong niya, no? And we wanted to expand not just for 10 days, maybe 1 month, maybe 3 months, and at the same time, maybe tweak it a bit and fine-tune with the industry's needs. Ang tupad o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers program ay programa ng pamahalaan para sa mga kababayan nating nawala ng hanap buhay bunsod ng pandemya. Noong 2020, 6 na bilyong piso ang inilaan para sa nasabing programa, habang karagdagang 16 na bilyong piso ang idinagdag sa pondo ngayong taon. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa
Sa pagbabalik ng CLTV News, isa pang water concessionaire gustong papasukin sa Angeles City dahil sa poor service ng Prime Water ACWD. At Pampanga balak gawing modelo ng BIR sa excise tax collection sa Central Luzon. Magbabalik ang CLTV News. sapagkat ang pamamahayag ay paglalahad ng katotohanan at pagwawasto ng kasinungalingan. Kasama sa aming layunin ang paghubog sa opinyon, paniniwala at desisyon ng iba't ibang sektor sa lokal na komunidad sa pamamagitan ng malaya at matinong talakayan. Hangad naming magkaroon ng makabuluhang parte sa buhay ng mamamayan. Ang maibigay ang kanilang karapatan para makakuha ng tama at mapagkakatiwalaang impormasyon. Sa maling impormasyon, katotohanan ang panlaban. Ito ang serbisyo namin sa inyo. CLTV at mamamayan ng Central Luzon. Magkapanalig. Magkaakibat. Magkasangga sa panibagong hamon. Kahit saan, kahit kailan. Kami ay narito. Madaling lapitan. Remember, nagsasalita ako sa Santa Ana balcony ng munisipyo sa isang flag raising ceremony nang biglang bumugha na parang atomic bomb ng Mount Pinatubo. Nakita ko yun, diretso nakaharap ako diyan. Sinabi ko sa crowd, so minto ako ng pagsasalita. Tinawagan ko yung bungso ko. Pinatake ko yung pagbuga ng Mount Pinatubo. I think June 12 yun Yung actual na bughang malakas yun na after a few days. Pero yung unang talagang bugso, nagpakita ng eruption, June 12 yun. So I cannot forget that. Hindi mo alis nakikita yung daan. Nagdadala ka ng tubig sa sasakyan. Hindi pwede yung mga wiper. Pagkahatid ko, balik ako dito. And then tumulong sa mga kaso. Tuliro yung mga tao, nasa daan, di alam kung saan pumunta. Mga maraming naglalakad. So, bahagya yung tabayanan namin. Halos bagsak yung mga bubong nun. Pero sunod-sunod pa rin ang problema ng Mount Pinatubo sa action. Tuwing uulan ng malakas, babagsak naman yung lahar. So, ang ginawa ko, nakisama sa mga grupong humaharap sa problema ng lahar and how to protect disabled areas ng ating city, ng ating probinsya. Diyan nagumpisa ang Mega Dike.
Pero it was a long process. Maraming mga sigaw yon, mga grupo, iba't ibang personahe, kasama yung pribadong sektor, lalo na yung yumaong si Paring Ledy Laos. Siya ang unang-unang kasama namin nag-put up na Save Pampanga Movement, Save Pampanga Movement. But the courage, the determination, the resiliency of the Kapampangan on how to face and overcome the tragedy. Talagang medyo determinado kami, tayong lahat, na hindi iiwan ang Pampanga. Tularan natin ang Pampanga at mga Kapampangan, Ika. Ibig sabihin, after a few years, we were able to convince the businessmen na i-operate ulit ang mga businesses. Sabi ng iba, hindi tayo makakabangon. Less than 3 years, we were able to bring back Pampanga, not in its former glory, but thereafter, tuloy-tuloy na. Sa selebrasyon ng ika-14 na anibersaryo ng CLTV, handog namin sa inyo ang mga programang tiyak niyong aabangan. Mga balitang maghahatid ng totoo at tamang impormasyon mula sa pinagkakatiwalaang CLTV News. Mahati na yon ang lakas po ng current. Kaya ang pakiusap ng lokal na pamahalaan, sumunod muna. Usapang business. Paano nyo nagawang umasenso ang Mekeni naging international names? Kulturang Kapampangan. Mga Pampangan tamo. Ating kaming kay uling, Kapampangan kami. Local events. Matinding hamon dahil po sa COVID-19 pandemic. Public interest. Yung itatanong natin ang mga tanong na hindi kayang itanong ng iba. At mga isyung panlipunan. Huwag maging bulag, huwag maging kinig, huwag maging pig. Samahan ninyo kami sa TV, sa aming website, at sa social media. Dahil ang CLTV, mapapanood anytime, anywhere. Abangan sa Perspektiba kasama si Sonia P. Soto. Paano ba tayo bumangon mula sa dilubyong dala ng Mount Pinatubo eruption? Kumusta na tayo ngayon, 3 dekada matapos ang pagsabog? Tatalakayin at hihimayin ang usaping ito mula sa perspektiba ng iba't ibang personalidad dito sa rehiyon sa ikalawang bahagi ng ating Mount Pinatubo series. Pinatubo, liwanag, dala ng pagbangon. Huwag maging bulag, huwag maging kinig, huwag maging pig. Dahil may perspektiba ka. Perspektiba, kasama si Sonia P. Soto, ngayong Biyernes, alas 3 ng hapon sa aming official Facebook account at alas 7 ng gabi sa CLTV Free Channel. Mapapanood din ang programa sa aming website at CLTV Cable Partners.
Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs, also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Inyang 1892, mitatagyaing matuwang istasyon ning bagon king San Fernando. Magpaganakay ni king kiyakatamong tagumpe at madadumduma panon na ning kiyakatamong kasalesayan. Inyang 27 ning Hunyo, 1892, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal bang pakikita na ding Kapampangan ay ayabe na king La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari ing dinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan o Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kaduang Gyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning Bataan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang be at kabiyayan da rin Kapampangan uling pamikalakal king industriya ning atbo, abaka, ampong abyas, kanita king Pampanga. Mapalyaring darang nga do, subiyang miye at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ning Central Luzon king Manila, kahamilatan na ning tren o dalang bakal.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Nagrereklamo na ang mga parokyano ng Prime Water Angeles City Water District dahil sa hina ng kanilang isinusupply na tubig sa 33 barangay ng lungsod. Katunayan, umakyat na sa sangguniang panglungsod ang investigasyon ngunit hindi makapag-commit ang Prime Water kung paano kaagad re-resolbahin ang problema. Kaya ang resolusyon ng konseho, magpapasok ng isa pang water concessionaire na pupuno sa kakulangan ng serbisyo ng nasabing kumpanya. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Sa karinderyang ito sa Villa Paz, Barangay Santa Teresita, Angeles City, hindi nagpaawat na magsabi ng hinaing sa CLTV News Team ang senior citizen na si Aida Kaligagan. Daig pa raw ni Lola Aida ang bagong panganak na may inaalaga ang sanggol dahil sa sobrang pagpupuyat. Yon ay dahil tila night shift ang supply ng tubig ng Prime Water Angeles Water District. Alas 3 ng madaling araw, gagamitin ko na ito. Pag alas 7, alas 8, wala na nun. Eh di na napupuyat kayo. Oo. Paano kung di ka mapupuyat? Siyempre magsasahod ka, oh. Meron kang timba. Naging makulit na rin umano si Lola Aida sa pamunuan ng Angeles Water District sa kakasumbat sa palpak na serbisyo. Ngunit tila pinaglalaruan lamang umano sila sa palaging pangako na laging napapako. Madalas akong nagre-reklamo sa Water District pag nagbabayad ako. Sinasabi ko sa kanila na ganyan ng tubig. Hindi lang naman ako lahat ng kapurok namin dito. O ngayon sinasabi nila, gumagawa naman daw sila ng paraan para yung tubig nga hindi mawalan. O siyempre, yun ang lang ang inaasahan namin. Tubig lang talaga ang problema namin. Kaya kung gusto namin maglinis, hindi kami makapaglinis mabuti. Ang reklamo ni Lola Aida, sinigundahan ni Mang Lino Sarmiento. Ayon kay Mang Lino, tila nagtapon lamang siya ng pera sa pagbili ng shower online dahil ang puwersa ng tubig na bumubuga sana sa biniling shower spray hindi na kayang umakyat sa tubo. Kasakit po ako, isang kamay ko na lang pong ginagamit ko para po makapaligo. Ngayon, naisipan kong bumili ng shower sa Lazada para magamit ko. Ngayon, buhat po nang nabili ko yon, mahigit kulang sa isang taon na, mahina po yung pasok ng tubig. Panawagan ni Mang Lino, huwag na raw sanang paabutin ng siyam-siyam ang kanilang kahilingan na ayusin ang serbisyo ng Prime Water ACWD. Bukod sa puyat at abala sa pag-ipon ng tubig, hindi naman daw bumababa ang kanilang ibinabayad at kagaya lamang ito noon ng mga panahon na malakas pa ang supply nito. Panawagan namin po sa Water District na sana aksyonan naman yung tubig namin, yung daloy ng tubig o yung pressure. Kasi hindi namin nagagamit yung shower. Pero yung penalty tuwing buwan, tuloy pa rin. Dumulog na sa City Council ang kinatawan ng 33 barangay na siniserbisyuhan ng Prime Water ACWD upang resolbahin ang kanilang problema. At nitong umaga ng Agis ng Hunyo, dininig ang reklamo ng mga homeowners. Kabilang sa hearing ang dalawang malaking water concessionaire ng lungsod, ang Teresa Waterworks Incorporated at Balibago Waterworks System Incorporated. Ayon kay City Councilor Alfie Bonifacio, hindi naging konkreto ang sagot ng Prime Water ACWD sa pagbigay ng timeline sa pagresolba ng mahinang supply at kalidad ng tubig na ibinibigay sa kanilang mga parokyano. Nagbibigay po sila ng mga timeline per barangay, no? Kasi sinasabi na for each barangay there is a concern. Kaya po namin, kailangan namin malaman kung ano yung mga projects and improvements that they're doing with regards to their Nababahala na umano ang konseho kung bakit bago pa pumasok sa joint venture agreement noong nakalipas na taon ng Prime Water, sa nooy administrador ng Water District ay hindi na iplansya ang turnover. Lalo na ang business plan at estado ng pagpapatakbo ng mga substation nito sa kada komunidad. Kaso lang po ang mga question namin lagi sa kanila, before they take over the JV with regards to Angeles City Water District, what did they do upon the inventory on how they have, kasi diba bago pumasok, titignan mo anong sira ng papasukan mo per each barangay. And now we are questioning the JV itself. Sinabi ni Bonifacio na necessity ang tubig at hindi kailangang maghintay sa kawalan ng mga Angelenyo, kaya ang kanilang hakbang ay ang papasukin ang Balibago Waterworks System Incorporated.
Kasi ang daming continuous na reklamo sa kanila, lalo na po yung source water nila is underground. That is why the City Council has approved a 10 barangay approval franchise for Balibag Water, which is they will get a surface water coming from Arayat, galing po nila sa Pampanga River para po mas mapadali at mapasaayos ang mga tubig sa Angeles City, which they cover barangay Kutod, Pulong Kukutod, sa palibutan, Tabon, Pandan, Kapaya, Mining, in other barangays sa Anunas and Margot, para po maasaayos yung tubig na sinusupply nila dito sa Angeles City. Hindi naman daw ito lalabag sa naunang joint venture agreement na pinasok ng ACWD at Prime Water. No, we are just giving options to other for free enterprise. Ang pangit naman po, if you are manipulating kaya po kayo nagkakaproblema. Sinubukan naming kuhanan ng panig ng representante ng Prime Water ACWD na dumalo sa hearing sa konseho. Ngunit mailap ang mga ito sa media at ayaw magbigay ng pahayag. For the record lang ayaw nyo magbigay muna ng panig. Siguro po sa hearing na lang po natin. Paano nyo po magiging tanong? Sige po. Kunin ko lang po yung pangalan ninyo para at least may i-quote naman po ako kung na ayaw hindi nyo muna sasagutin. Sinadya rin namin ang tanggapan ng mga ito sa Barangay Pampang sa Angeles City, ngunit ang abiso ay iwan na lamang umano namin ang numero at sila na lamang umano ang tatawag. Ayon sa City Council ng Angeles, bukod sa 3 malaking water concessionaire, mayroong higit 15 community water district ang komunidad sa lungsod. Nasusubok umano ngayon ang bagong management ng Prime Water ACWD kung papaano ito tatalima sa pangangailangan na hindi po pwedeng magbigay ng sagot na walang kasiguraduhan. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang balita, sa 7 probinsya ng Central Luzon, ang Pampanga umano ang may mataas na excise tax collection sa quarry operations nito. Kinumpirma ito ng bagong talagang si BIR Revenue 4 Regional Director Joseph Catapia, kaya ang resolusyon umano upang mapataas ang excise tax collection sa quarry operations sa ibang probinsya ay ang paggamit ng estratehiyang ginagawa sa lalawigan ng Pampanga. Nartong detalye. Well, in the province of Pampanga alone, covering the 2 districts, the South Pampanga and North Pampanga, on the average, each they have 30 million annually. Okay? 30 million. So combined, that is about 60 million. Ganito ipinagmalaki ni bagong talagang BIR Revenue Region 4 Director Joseph Catapia ang laki ng excise tax collection ng Pampanga na mula sa quarry operations nito sa mga nagdaang panahon sa kabila ng pandemya. Ito rin umano ang industriya na hindi natinag sa kabila ng pagbagsak ng ekonomiya ng bansa dahil ang infrastructure project ng gobyerno hindi rin natigil. Isa sa mga industry na nag-flourish during the time of this pandemic is construction. Okay? Dahil walang tigil naman yan, especially government projects. Okay? And even sa private sector, construction industry during the pandemic is still a continuing activity. Okay? Whenever there is construction, nandyan ang lahar. Balak ni Direktor Catapia na pamarisan ang estratehiya ng provincial government ng Pampanga sa ilang probinsya ng Central Luzon na may malakas rin ang operasyon sa quarry operations. At isa umano dito ay ang paglilinis ng master lease sa mga kumpanyang operational sa naturang uri ng negosyo. The list of quarry operators readily available naman with the provincial government. And we have also the list of registered quarry operators in our integrated tax system of the BIR. Okay? And we are just trying to reconcile who are registered and who are not. Palakasin ang monitoring sa mga lumalabas na truck ng buhangin na ito'y base sa ticketing system ng mga loaded na truck sa probinsya.
Ang good practice anya na ito sa probinsya ay magbibigay ng klarong datos ng tax revenue collection sa industriya ng quarry sa ibang probinsya sa Central Luzon. Each ticket, there is a corresponding tax base. Okay? And on that basis, we collect the excise tax, a certain percentage. So we have to agree. Okay? We have to agree as to the tax base. Paglilinaw ng opisyal, 60-40 ang hatian sa excise tax sa quarry operations ng local government at national government. 40% sa LGU at 60% sa national government. And the sharing is about 60-40, whereby 60% of the total excise tax collection from quarry products goes to the national government and 40% goes to the local government. May mga inisyal na pag-uusap na umano si Direktor Katapia at ang Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga upang alamin ang umiiral na business scheme sa pag-monitor ng quarry products ng lalawigan. Mula sa reglamento ng bigat at sukat per cubic meters ng buhangin na ikinakarga sa truck ay kanila umanong sisiyasatin na maaaring ang ipinagmamalaking higit 1.1 bilyong piso na total revenue ng lalawigan ng Pampanga mula sa Lahar Quarry ay matapatan ng ibang probinsya. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News Zumba Sessions, live sharing naging libangan ng mga COVID-19 patients habang nagpapagaling. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Isang kwentong kaaaliwan at magbibigay inspirasyon para sa mga COVID-19 patients ang ibinahagi ng COVID-19 survivor mula sa Angeles City, Pampanga. Ang mga pasyente kasi sa COVID-19 ward nagtutulungang magpalakas at nakuha pang mag-Zumba bilang kanilang ehersisyo. Nang gumaling mula sa sakit, mala-graduation ceremony ang kanilang ginawang paglabas sa quarantine facility. Ang nakaka-inspire na kwento hatid sa atin ni Rainiel Pauid. Ang masayang Zumba session na yan ay hindi sa plaza o parke. Hindi rin ito grupo ng magkakaibigan o samahan ng mga health enthusiasts na gusto lang magpapawis. Ito'y kuha sa loob ng isang COVID-19 ward sa Angeles City. 14 na COVID-19 patients na mula sa magkakaibang lugar ang piniling magdamayan habang nakikibaka sa novel coronavirus disease. Kwento ni Niket Tanglaw na siyang pasimuno ng pagbibigay saya at pag-asa sa kanyang mga kapwa COVID-positive patient. Target talaga nilang sabay-sabay na mapagtagumpayan ang laban kontra sa nakamamatay na virus. Kaya naman upang labanan ng physical at mental stress, nag-isip siya na mapaglilibangan at isa na nga riyan ang pagzuzumba. Kasama na riyan ang constant live sharing session. Naging masaya kami actually. Yung mga kasama ko is mga senior talaga, as in yung immunity nila pabagsak na. And then naisipan ko na, sabi ko, hindi kami dapat maging malungkot dito. Hanggang sa nagkakilala na kami na ang sabi ko, kailangan natin magpalakas. So May 17 nang malaman ni Niket na positibo siya sa COVID-19. Yun din ang panahon na hindi niya alam ang gagawin at nagpatong-patong na ang kanyang iniisip. Na-detect yung x-ray ko na meron din akong community-acquired pneumonia. So, yung right ng aking lungs is nagkaroon siya ng pneumonia. So, nag-trigger din siya and then kasama na yung virus. Pero dahil sa pagpapaulan ng positibong pananaw, nalampasan nila ni Niket ang laban kontra COVID. Natanggap man nila ang good news na sila'y gumaling na, hindi pa rin natapos ang pampagood vibes ng nabuong quarantine squad.
Isa lang namang mala-graduation na seremonya ang kanilang ginawa bago lumabas ng quarantine facility. Natapos man ang kanilang pakikipagbuno sa COVID-19, nagsimula naman ang panibagong buhay para kay Niket at iba pang kasamahan na itinuring niyang bagong pamilya. Hindi na lamang umano sila bahagi ng COVID recovery record bagkus patuloy nilang ikinakampanya ang pagbibigay inspirasyon sa iba pang tinamaan ng COVID-19. Kailangan maging positive tayo sa buhay. And then, syempre, kasama natin si Lord. Rainiel Pawid, CLTV News. At mula sa inyong kapwa COVID survivor, patuloy po sana ang inyong pagpapalakas at pagpapagaling at mag-iingat pa rin. Laban lang. God bless. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bistahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.